Hello guys! Welcome to my channel. Tara po, gawa po tayo ng chocolate chip cookies. Ito po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Una pong step, sa isa pong mixing bowl, paghaluin po natin yung ating brown sugar, melted butter, tapos yung ating white sugar o kaya yung ating granulated sugar. After po nun ay i-whisk po, pati po pala salt. Tapos after po nun, i-whisk po natin yung ating mga ingredients na inilagay po sa ating mixing bowl. I-mix lang po natin siya ng i-mix hanggang po makuha natin yung ating parang paste-like texture. At magla-lighter po siya ng kanyang color. Hindi na po siya ganyang ka-dark brown. So, ayan na po. Nag-skip po tayo sa ating video. And pag ganyan na po yung kulay, pwede na po nating i-add yung ating egg. At saka po yung ating vanilla extract. Ayan po. After po natin i-add yung dalawang ingredient na yon, ay i-mix lang po natin siya hanggang maging a little bit flowy yung kanyang texture niya. Pero hindi naman po so watery. Medyo mas gumaan-gaan lang po yung thickness niya. Ayan. Scrape lang po natin yung paligid para talagang madali natin siyang mahalo ng mabuti. Pagkatapos po, ang isusunod po natin yan ay ihalo na po natin yung ating mga susunod na ingredient. Ayan, isift po natin yung ating flour. All-purpose flour po yung ginagamit ko dito. Tapos, ilagay na rin po natin yung ating baking soda. Lahat po ng ingredient na yan ay exact ingredient ay nasa description at saka dun sa beginning po ng ating video. Ayan, after po natin ma-sift yan, ay pwede na po natin siyang i-combine gamit po ang ating scraper. Cut and fold lang po ang ating gagawin para po hindi po siya ma-overmix masyado. Cut and fold lang po hanggang po siya sa maging combined well na po yung wet at saka yung ating dry ingredient po ng ating ginagawang chocolate chip cookies. Ayan po, na well combined ko na po siya. Ganyan na po magiging texture niya. Ilagay po natin yung ating chocolate chips. Ako po, dinagdagan ko siya ng white chocolate na, ng milk chocolate po na naka-bar. Tapos po, i-cut and fold na naman po natin siya doon sa ating mixture. So, yan po sa ganyan, makikita nyo na po na ready na po yan para sa ating pagbe-bake. Ready na po siya. Wala na po tayong idadagdag pa na any other ingredient dyan. I-mix na lang po natin siya ng maayos. Pero kung mas gusto nyo po yung maging itsura niya after baking ay maganda po, we have to chill yung dough po natin. I-chill po natin ng about 30 minutes. So, i-chill ko muna po siya and then balik po ako kapag i-bake na natin.
So, ayan, pinreheat ko na po yung ating oven, mga 5 minutes na i-preheat po natin. Ayan, kapag wala po tayong parchment paper, I just put some butter o kaya oil po sa ating pan para hindi po siya magdikit sa ating pan. So, eto na po, kukuhanin ko na yung ating dough na chinil natin for 30 minutes. But you can also i-freezer po natin para mas madali po nating lumamig or ma-chill natin. So, kapag ganito na po siya, kumuha lang ako ng 1 tablespoon na measuring spoon para pantay-pantay. Ayan. Kukuha po ako ng another spoon para po matanggal natin. Ayan, pinantay ko po siya ng maayos and then ilalagay po natin sa ating baking pan. So, after po nyan, see to it lang po na meron po siyang space in between ng ating mga dough para po kapag nag-spread out siya ay hindi po siya magdidikit-dikit. So, ayan. Ako po kasi yung ginagamit kong oven ay maliit lang po na oven. Yung parang oven toaster lang. So, maliit lang din po yung aking pan na magkakasya dun sa oven. Pero it doesn't matter po. Basta ganyan po, magkakahiwalay siya. Ma-achieve nyo po yung napakagandang chocolate chip cookie na gusto nyo po. Na enjoy ang mga bata. Especially po yung mga anak ko. Favorite po nila ang chocolate chip cookie pang merienda. Pwede po pang breakfast with coffee kahit sa ating mga matatanda. Napakasarap po niya. Tsaka pwede po siyang ma-store. Ayan po, ipapasok na po natin siya sa ating preheated oven. That's 100 degrees centigrade po o kaya 200 degree Fahrenheit po ang ano po niyan. Temperature. Ayan na po. Nag-skip na po tayo and this is the finished product ng ating cookie freshly baked. Tsaka kakalabas lang po sa oven. Ang ganda po na itsura niya and the taste is so good and yummy. Ayan na po. Thank you po. Thank you very much po again for watching. Don't forget po to like and subscribe po sa aking channel. Kung gusto nyo din po, hit the bell na din